na tungkol doon at yun nga na nakausap namin mismo si former barangay captain at yan, na-validate natin na ang pangyayaring iyon ay nangyari pa last year, mga June or July daw last year. So may mga iba pang nagsasabi na mga 2024 o 2025 yon last year. So kailangan din namin in-identify yung mga involved na tao at ayun, minomonitor namin ngayon sa social media kung may violation din ba sa cyber laws. So na-identify natin yung isang parang namamaltrato doon sa video. Dahil kailangan din natin kunan ng sworn statement ng victim. Kailangan din natin kunan ng sworn statement ng witnesses natin kung meron man at kung sakali man magpunta dito sa police station para pa-medical pa rin po natin. Baka sakali meron pang residual effect doon sa nangyari sa kanya. Okay, sir. So, sir, kung last year pa or last year, ano kaya yung rason bakit ngayon lang na lumabas ito, sir? Yun din ang hindi natin alam kung bakit lang ngayon lumabas at nangyari pa ito last year. Yes. Wala bang mga nasabi siya po former punong barangay na may mga kaalitan siya or may mga gumawa? Parang meron siyang nasabi sa akin na may mga medyo mga natanggal sa opisina nila na naging empleyado nila dati. Na parang sinususpect siya na sila yung nag-ano ba ito, sir? Opo. Naglabas? Opo. Okay, sir. Sir, sa pag-uusap ninyo ni former punong barangay Toledanes, yung sa video, aware po ba siya na nung nangyayari yun, binivideohan po ba siya, sir? Sa tingin ko, hindi siya aware kasi nakatalikod siya. Pati na rin yung mga kasamahan niya na nabibideo. Parang hindi sila aware na may video footage pala silang gano'n. Okay. Pero may kuwan ba, sir, parang inamin ba ni former punong barangay Toledanes na talagang ginawa ito, talagang legit yung video? Ang nasabi niya sa akin is nadala siya sa emotion dahil nga itong tao na nasaktan, may mga illegal activities. In-expel na niya ito, tinerminate na sa opisina nila, kaya lang pabalik-balik ito at nagdadala ng mga illegal activity doon. Sa katunayan nga na i-report pa nga ito sa ibang agency para lang matulungan sila na verify yung mga illegal activities ng taong yun. Kaya lang, sila na daw mismo yung naka-akto sa mga maling ginagawa ng kanyang dating empleyado. At yun, hindi niya makuha yung emosyon niya, medyo nagawa niya yung Since matagal na to, sir, base kay punong barangay Toledanes, base sa pag-usap nyo sa kanya. So kung yung since na-identify nyo na rin yung mga biktima na nakita sa video, kung hindi ba sila magfa-file, kasi matagal na yon, sir. So ang PNP, ano po yung hakbang na gagawin since nagkalat na itong video, sir? Aalamin natin ngayon kung sino itong si biktima. Yung nasasaktan doon sa video. Alamin natin ay may mga initial na tayo na nalaman sa address niya, sa pangalan niya, pero hindi pa kompleto. So kailangan namin ng cooperation niya. Yung cooperation niya, open ang PNP Lawag para imbestigahan ang kasong ito. Pumunta lang siya dito, then ilagay natin sa proseso. Kung gusto niyang pilahan ng kaso si former punong barangay Toledanes, sir, ano yung magiging kaso? Kung gusto niyang ipila yung kaso, ipa-medical pa nga rin natin siya para at least malaman natin yung extent of injury na para ma-classify kung anong kaso yung pwede nating ipila doon sa involved na tao. At ang sabi naman ni Kapitan, kung sakaling magkaso itong complainant, edi haharapin niya at sasagutin niya ito. Kung hindi, sir,
ang PNP may kakayahan bang mag-ano since nakita dun sa video na sinasaktan doon yung biktima, sir, or wala na? Kailangan pa rin natin kasi yung affidavit ng complainant para magtatayo yung isang kaso. Kailangan natin yung mga documentary requirements na kailangan din ng piskalya